Pagsasaayos sa Matalahib Creek sa Quezon City inaasahang makakatulong laban sa pagbaha sa lugar. Narito ang balitang kumpirmado sigurado hatid ni Radyo Patrol. Nico Bagsik. Nico, go ahead. Muling binisita, Rica at Peter, ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, Dr. Mahar Lagmay at Mayor Joy Belmonte ang Matalahib Creek. Dito yan sa Barangay Santo Domingo, Quezon City para inspeksyonin ang ginagawang dredging sa naturang estero. Ito rin yung creek kung saan itinayo ang maanumalyang pumping station na ang kontraktor ay ang kumpanya ng mga Diskaya. Nauna ng pinatibag ang mga gate ng nasabing pumping station dahil sa mali-aniya ang pagkakatayo nito sa gitna ng estero. Ito rin ang isa sa mga nireklamo ni Mayor Joy Belmonte sa DPWH na isa sa hindi nila binigyan ng permit ang konstruksyon dahil sa mga isyong pangkalikasan. Bahagi ito ng rehabilitation efforts ng DPWH at ng lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa Drainage Master Plan ng lungsod laban sa malawakang pagbaha. Samantala, Peter Atrica, sinabi rin ni Dizon na nakatakda silang magsampa ng kaso bukas sa Malolos Regional Trial Court laban sa ilang opisyal at personalidad na sangkot sa maanumalyang flood control project sa lalawigan ng Bulacan. Bukod dyan ay sinabi rin ni Dizon, nabanggit din niya na may isang big fish silang nakatakdang sampahan din ng kaso sa Office of the Ombudsman. Pero nung pinilit natin ang kalihim na pangalanan nito, nagbigay na lamang sa ng parang clue dahil ang big fish naman daw ay hindi lang naman politiko kundi pati contractor din. So ayan yung abangan natin sa mga susunod na araw kung sino yung big fish na kanilang sasampahan ng reklamo sa Office of the Ombudsman. Wala man lang initials? Wala Peter. Ilang beses natin pinilit si Secretary Dizon pero tikom ang kanyang bibig tungkol nga dito sa personalidad dito sa big fish na ito. Pero yung mga sasampahan nila ng kaso sa Malolos Regional Trial Court bukas ay ilang mga opisyal ng DPWH. Baka sabihin na naman ng mayorya ng Senado, sila na naman yan. Hindi naman sa kanila, Nico. Ayan ang ating aabangan sa ating kanila. Abangan ng susunod na kabanata. Oo nga, oo. Okay. Sige. Very good. Nico Bagsik, thank you. Extra. Yan ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radyo Patrol. Nico Bagsik, DZMM.